What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? For today's video tayo ay kakain. Hindi tayo bumukbang, but kakain tayo ng molo. Hindi siya pansit molo, but molo. And ito yung garlic shrimp roll. So first time kong makakatikim nito in my entire life. Char. Ito yung molo nila, guys. Hindi makita. May sabaw kasi. Pa-flash na lang dito. Ayan. Ito yung kanilang molo. Pray muna tayo. Heavenly Father. Amen. Amen. Kain. Meron silang binigay na sauce din sa akin. Dipping sauce ng ating garlic roll or lumpiang garlic shrimp or crab. Garlic shrimp roll. Paano ba ito? Oh. Ayan. Tikman muna natin kung yung molo nila, guys. Molo. Ito yung molo nila. Tikman muna natin. Change position kasi yung lighting pangit yung light natin. Hindi ko naman natin hindi siya pansit molo but molo lang. Pa-flash yung picture dito kung makita nyo, nakarelate kayo. Sarap. Para siyang siomai. Meron siyang chicken strips, may shrimp. Siyempre, water muna tayo ay. Yun. Kaya nyo kanilang shrimp roll, garlic shrimp roll kung masarap ba. Meron siyang dip. Lasang shrimp talaga siya.
Hindi ko na-expect na meron yung lasang shrimp talaga, na shrimp talaga. Sarap. Lima yung niluto kong ganito. 5. One more. Done. Ayan, busog ako. Thank you so much kay Ariliano for this food, guys. If you want to order for Davao people, ang garlic shrimp roll is cost 150 pesos. Ang Molo soup is 65 pesos. Ilalagay ko ang kanyang title sa baba. Busog. Let us help small business owners, guys. Kanilang mga business ngayon, alam natin na pandemic and they need our help. Avail na sa mga food sila. Okay, thank you so much, guys, and always love your family. I'll see you next time sa aking next na mukbang. Busog ako. Like, subscribe, and be a member. Click the join button beside the subscribe button. Okay, bye. Always love your family and always be healthy. Sasakay tayo ngayon ng motor, guys. Jeep pala, papuntang Gaisano Mall. Kasi doon ako mag-grocery. Tapos
pesos sobra. At ang request ninyong ampalaya, ang hiwagang ampalaya. My God!